Okay, salamat kay TV Bisaya 1, legit, the best. Walang bayad. Subscribe po kayo. Please subscribe TV Bisaya 1. A few moments later. I-try natin na magbuhat ng tubig. Try natin. Kaya mo bang buhatin na? Sige. Pataas. Hindi na. Ito yung hindi siya makayang magbuhat ng tubig. Pataas. Kamusta naman yung hindi mo kaya itaas, no? Ayun hanggang dyan lang. Okay. Kaliwa. Ay maraming salamat po sa Panginoon. Masakit siya. Wala ang problema niya Tatay Richie. Pag na yung damit niya. Sir, try natin lakad-lakad muna. Itaas. Ibalik yung mask mo. Hanggang okay try lang sige, taas yung mo. Ganyan, ikot-ikot mo. Kabila, taas. Nahirapan na siya. Baba. Nahirapan na siyang iabot dito sa likod yung i-try natin yung pagdukot mo sa taas mo, taas. Kabila. Yung sa kabila. Yung saan yung masakit mo? Sige, idukot mo pa likod. Kamusta naman? Natataas. Hindi na siya ganun kasakit. Sakit na. Mababa pa lang sakit na. Masakit na. Yung sa taas mo. Kanina masakit. Ayan, ayos na. Okay umpisa na natin maraming salamat pala sa sponsor ng gloves natin si Tulab Tattoo ng Marikina City. Maraming salamat sa pinadala mong gloves sa akin. At ang gagawin lang natin dito kay Tatay Richie ang apektado niya ay dito sa kaliwang bahagi. Dito sa kaliwang bahagi ngayon ay relax muna natin ang kanyang kanan bago natin dadaanan yung apektado ang part ng katawan niya. Okay start na tayo. Malamig malamig. Lamig ng pawis no? Relax lang. Relax. Nakakabahan na siya. Ang una ko muna dinaanan na itong arm area ay dadaanan ko itong bones at ang mga joints at ligaments at ang tendon at ang mga nerves at ang blood vessel para na rin ma-relax talaga ang kanyang katawan pati na rin ang kanyang ulna. At ito i-stretching ko muna saglit itong kanyang side. Maya konti ay dadaanan naman natin ang kanyang back area dito sa may scapula at sa may glenoid or joint ay magpo-focus muna tayo dito at i-extend muna natin ang kanyang extender at para dudukutin natin ang kanyang ilalim ng scapula para nandun nagtatago yung mga lamig-lamig. At ito pababa na ako maya lang ay pababa na ako at dito sa may buttocks area niya ay magko-concentrate muna ako dito sa may spine dito sa may lower back at kailangan kong madaanan itong mga joints din dito mga buto-buto at lalong lalo na dito sa may disc area sa may sciatica at as dito na rin sa ligaments at ang mga nerves
magpo-focus muna ako dito. Kailangan kong i-focus dito, pero kung mayroon namang history sa operation dito ay wag nyo nang galawin. Maya maya lang ay lilipat ako dito sa may harap, sa may dibdib nya. Blood circulate lang natin at i-relax natin para patuloy ang pagdaloy ng kanyang mga daluyan ng dugo dito sa may dibdib. At ito na, in-stretch ko na ang kanyang scapula area at in-stretch ko ang kanyang arm dito sa may bicep area at konting stretching lang para matanggal ng bahagya yung maya bahagya. Ipupol natin ang kanyang arm, hihilain natin ng pabigla para magising ang mga ligaments dyan at maya maya lang i-stretch naman natin na pataas. Isasagad natin pataas ang ating stretching. At i-relax natin ang kanyang elbow at konting maya maya lang ang kanyang humerus at i-shake natin ng bahagya ang kanyang carpal area at i-shake lang para sa dito sa may flex tendon at sa radius. Shake lang, shake at para na rin yan sa phalanges at sa may carpal. Konting stretch and shake lang. And ito balik tayo sa stretching patalikod ng dahan-dahan. Dito naman ako sa may shoulder. Kailangan kong dudurugin itong mga nerves dito dahil napakakapal ang mga laman-laman dito. Okay, ang next natin ay doon na tayo sa part na iniindahan ni Tatay Richie, ang kaliwang shoulder kabilang dito sa may bicep area, sa tricep at itong sa arm at saka itong lahat na itong side na to ang kanyang iniinda. Okay, nandito na tayo sa bahagi ng kanyang iniinda. Ito ay shoulder frozen. Iniinda ito niya ng mahigit na ng 1 taon, magdadalawang taon na, kaya kailangan magpupukus tayo dito. Ay unahin ko muna itong arm area. Ito po yung bahagi ng kanyang iniinda. Hindi na po biro ito dahil na mahigit 1 taon na ito dinadala niyang sakit mga kababayan ko. At kawawa naman si Tatay Richie ay kung hindi natin to mapagaling. At kunting dasal para gumaling si Tatay Richie. At ito nag-stretching muna ako dito sa may ulna area at sa may joint dito sa may long arm at sa may elbow in-stretch ko na rin at dinaanan ko ang kanyang bicep at
dito sa may tri-ship ay dinaanan ko rin at dito na ako sa bandang shoulder area dito sa may pinaka top shoulder. Kinukumpuni ko ito para ma-relax talaga at matanggal na, matuluyan ng matanggal ang kanyang dinadala sakit. At dito na ako sa may scapula area, pababa dito sa may lower back area. Dadaanan natin dito ang spinal cord at mga joints dito at may mga maraming buto-buto rito at ang ligaments at marami din ang mga nerves dito ay daanan na rin natin, pati yung disc dadaanan natin para na rin buong katawan na ang ating mai-therapy at mai-relax. Ito na, nag-concentrate muna ako dito sa may lower back area, dito sa may sciatica area. Konting concentrate lang sa likod, sa bandang bahagi ng kanyang likod. At finally natapos din. Relax lang, cupping. Relax at dito naman tayo sa harapang bahagi ay dito sa may dibdib. Ay kung kanina dinaanan natin yung kabila, ay ang kabilang bahagi naman